Ayan, so ito yung ulam namin ngayon, guys. Udong. Lami kaayo. Og sardinas, mga partner. Tapos butangan ako kalamunggay and sibuyas tahunan. Ulam sa paniud to. Yummy, yummy. Kaayo ngaon ta sudan among udong among sudan, guys. Kaon ta, lamig kayo. Ito yan, so yummy. Ayan ang udong. Ewan ko kung may udong ba sa Manila, pero parang sa Mindanao lang yata. Lami tayo. So lami. Kasi kanina, guys, di ba galing kami dun sa Niyugan. Tapos, nagpaano kami ng
magpa-rotivate ng taniman ng mais. Eh ngayon, giisip kami, ang ulam namin sana is ano na lang, yung prito kaming hotdog ba. Eh, naisipan na magsabaw. Eh, ano isasabaw? Ang tigas ng isda na sa freezer. So, yun, naisip ko. May udong pala sa cabinet. So, yun na lang. Kaya, ito na siya. Ano ko kutsara eh. Tinidor pala. Rock. Pero masarap partner nito guys, ano, inihaw na tuyo. Kanang sinugba ba? Hindi nga. Tapos ano, sausaw sa suka na may sili, tapos kanin na mais. Sarap. Ay, kaya pala maanghang siya din, no? Kasi ano pala yun? Yung sardinas ba? Chili. Yummy. Ano, tinitingnan mo boyfriend mo? Nandun kasi sa kabilang side yung boyfriend niya. So, LDR muna sila ngayon. Hi guys! Gugutom ako. And balak talagang gumawa ng putumaya, pero iniisip ko yung proseso para ang daming gagawin, ano? Sige na nga, gagawa na lang ako para ano, matapos na yun. So, putumaya at saka tsokolate, tabliya, yun. Meron kasi nagbigay sa akin ng tabliya yung pinsan ko. So, yun na rin yung ipapartner ko. Pero kanina ko pa talaga pinag-iisipan kung gagawin ko ba or hindi. Kasi nakakatamad. Diba? Alam mo yun? Para ang sarap na lang kumain diretso ng tinapay na wala ka na yung iba pang gagawin. Kundi isusubo na lang. Pero since meron tayong malagkit at saka merong tabliya, so, gagawa tayo ng putumaya. Yan, so ito na yung ating putumaya. Parang malabnaw yung ano. Hindi parang malabnaw talaga. Panilabihan ko ng tubig yung tsokolate.
Pero tsokolating-tsokolate pa rin naman siya. Asang lasa yung ginger. Ang sarap. Hindi gaano matamis. Ay. Oh my God, promise. Masarap siya, guys. Paired with chocolate. So yummy. Masarap din pala talaga ito paminsan-minsan ba? Yup. Harap ng tsokolate. Worth it ang ano guys, pagod. Daming hugasan, daming ligpitin, pero worth it yung sarap. Ayan, kaya give it a try. Chocolate paired with putumaya. Mami, kaayo. So, What?